tayo dito, matutulog yun po. Sugat ang gisingin kung babae sa o lalaki. Good morning po. Welcome back my channel, Viewers Vlog. Shout out yan kay Bal Santos Matubang, Kalinga Prab, and Kalinga Partner. Gandang umaga po. Tingnan po natin itong nandito na tutulog. Ate. Ate! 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 Ba't diyan ka natutulog? Ate! Ate! Gusto mo ng almusal? Diyan ka natutulog? Nag-almusal ka na? Ha? Ate! Ano pangalan mo, te? Te. Ano pangalan mo? Ano pangalan mo? Ibigyan kita pang almusal. Ay, pagkain ka dali. Te. Ayan o, sarap at tulog niyo. Ayaw gumising o. Tulog o. Sa lugar na ito na o. Tulog niya natin o. Tungis niya na. Ate! Ate! Te! Gising ka, te. Bigyan ka pagkain, te. Ha? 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 Eh! Gising ka. Gising ka. Bigyan ka pagkain. Dali. Di ba kasi si Joylyn? Si Joylyn ka? Joylyn! Oh, si Joylyn nga to, oh. Sabi ko na eh. Joylyn! Sabi ko na si Joylyn eh. Oh. Kilala mo pa ako? Kilala mo pa ako, Joylyn? Joylyn! Kilala mo pa ako? Ano? Sabi ko na si Joylyn to eh. Oh. Nakita na naman tayo. Oh, namo nga. Oh. Alala mo pa ako, pinakain kita doon? Pinakain kita ng pansit at kakanin? Alala mo pa ako? Doon? Pinakain kita? O, sabi ko na si Joylyn eh. Gusto mo kumain? Kain tayo lugaw dyan, no? Joylyn. O, sabi ko na si Joylyn eh. O. Sabi ko na eh. O, gusto mo kumain? Ha? Layo na rating mo ah. Joylyn. Gusto mo kumain? Kilala mo pa ako? Si kuya, kilala mo pa ako? Doon na, may lugaw doon, no? Tara. Doon, no? Doon, no? Tara, bigyan kita tinapay doon, tara. Ha? Tara, bigyan kita tinapay. Doon tayo, doon, no? Sa may bikiri, ha? May bikiri. Taka sa may bikiri, bigyan kita tinapay. Doon sa may bikiri, ha? Tayo mo sa bikiri, ha? Si Joylyn po, nakita ko rito. Oh, doon sa bakery, binakita pagkain, dali. Malagatan nahanap, hindi kita na makita. Ito si Joylyn po yan, no? Hali ka dito. Hali na. Layo na lakad mo ah. Mula malaria, dito ka na napunta sa ano. Ayan si Joylyn, bilang ko siya ng pagkain dito. Oh. Ayan po si Joylyn, dito po sa nakita, layo niya oh. Te, pabili nga ako, te. Te, bilang mo nga ako tinapay, te. Te, pili ka tinapay, dali. Oh. Malabo yung camera ko, dako nga. Ayan po si Joylyn, no? Layo, nakitahan ko sa kanya dito, nadaanan ko siya. Turo mo, Joylyn, tinapay, turo mo rin, turo ka. Tsaka soft drinks.
Nandito si Joylin, no? Bilang ko siya ng tinapay sa bakery. Sa vlog ko ito, sa malaria. Naalala nyo, pinakain ko siya ng kanin, tsaka dadagan nyo po tinapay. Parang namamukhaan ko to, Joylin. Binablog ko to, Binablog ko to. Kasi lang, hindi sa matagpuan sa isang lugar, malayo. Dito sa gabi-gabi? Tama, malayo na puntahan niya, no? Jelen! Kumusta ka na, Jelen? Ano to Ilocana. Ilocana siya Ilocana, ayan po. Dito ko siya nakita sa may tulog ko dun, Ayan po si Jelen, Jelen! Kumusta ka na? Salita ka? Ilocana yan salita niya. Ilocana. Ganun lang siya. Dumi niya na, Binablog ko to Paano mo yung vlog, yung channel namin? Love Yours Vlog. Nanood ka ng YouTube? Sa YouTube. Pakita kita sa YouTube. Mag-hi ka. Ayan, hi ka. Ito po yung tindira dito. Ayan, sa bakery. Paano ng bakery nyo? Tuwing umaga ako bumili tinapay dito di ba? Ayan. Panoodin mo sa YouTube. Ayan, Ganyan lang siya, hindi sa salita. Ganyan lang siya. Kainin mo na. Tubig. Bigyan mo sa tubig, te. Tubig, Tapon mo na yung tubigan mo. Tapon mo yung tubigan mo. Wala naman na laman yan. Ayun, may laman, Inom ka tubig, Yan, inom ka tubig, ayun, Ano sabihin mo? Sabihin mo salamat. Sabihin mo salamat, kuya. Ayun, upo ka dyan, upo ka dyan, May langgam dito kayo, wala langgam dito. Dito, wala langgam dito. Yan. Yan, upo ka dito. Yan, upo ka dyan. Kasi maliwanag. Hindi kita makita, Madilim, Sa liwanag para makita kita, yan. Kasi madilim ka dyan, Kain ka na. Kain ka na. Jelen, kain ka na, Yan, kain ka na, yan. Ayan po si Joylin po, kung natandaan nyo, na-vlog ko ito sa sa malaria. Ang title nito Joylin. Yan. Binablog din ito ni Cabendorsman. Yan, si Cabendorsman, kaibigan po namin yun. Nabla-vlog po ito ni Cabendorsman. Yan, doon po sa may tapat ng iglesia naman. Ayan po. Cabendorsman, shout out sa'yo. Andito si Joylin. Ito, kontento, maliwanag. Madilim ka dyan, kita makita madilim ka madilim ka dyan. Joylin, madilim ka dyan Yan, yan po si Joylin. Layan nilakad mo, Joylin. Layan nilakad mo, Dito ka na lagi tambay, dito? Dito ka na lagi? Dito ka na lagi? Dito po siya, sa lugar na po. Yan. Kaya inom ka tubig.
Ayan po, side out yan kala Chris Ulo, John Grau Official. Side out po dyan mga buddy. Ayan. Mga ka-lovers. Ito po si Rochelle. Nadaanan ko sa dyan, natutulog. Ayan po, binigyan ko siya ng, wala naman dito makakainan dahil maaga pa. Binigyan ko na ng tinapay, tsaka soft drink, tsaka tubig. Ayan po, soft drink, tubig, tsaka tinapay para makakain po siya. Kawawa naman, no? Hi ka na, hi. Hi mo, hi. Manyaman Rochelle, manyaman Rochelle, Rochelle. Jalen, manyaman. Jalen, manyaman. Malago, malago. Malago ka, malago. Rochelle, Jalen, malago ka, malago. Malago, ikaw. Malago ka. Malago ka, malago. Manyaman. Manyaman. Hindi na siya nagsasalita. Noong nakaraan, nagsasalita pa ito eh. Siguro sobrang gutom na nito, kaya ganito na inaabot niya, oh. Malago, malago. Yung malago kasi ano yun, maganda. Yung manyaman, masarap. Malago. Eh, salita niya kasi Ilocana to eh. Ilocana ito eh. Awa naman, oh. Nakaba na nung nilakad niya. Kaya siya nakakarating. Jalen. Jalen, ano sabihin mo? Sabihin mo salamat. Jalen. Jalen. Sabihin mo salamat. Dali, sabihin mo kay kuya salamat. Salamat, kuya. Wala na yung boses mo. Wala na talaga tuluyan. Kaya sabihin mo salamat. Yan. Yan po siya, oh. Busog ka na? Busog ka na? Nawala lang tuloy yung boses niya. Salamat, tali. May kuya, salamat. Ayun ang tinapay. Gawa siya ng soft drinks, tubig, saka tinapay. Wawa siya, oh. Madaanan ko sa uli dito mga ka-lovely para mabisan at mapaliguan. Papasok kasi ako ng trabaho kaya hindi ko sa masikaso ngayon eh. Pero pag nadaanan ko sa dito bukas pag uwi ko, mapaliguan ko to eh. Ito ma-rescue eh, oh. Sana madaanan ko sa dito bukas pag uwi ko. Papasok kasi ako ng trabaho kaya hindi ko sa masikaso eh. Dito lang sa bukas. Gusto mong maligo bukas pag nadaanan kita? Gusto mong maligo? Ha? Jillian, gusto mong maligo bukas pag nadaanan kita dito? Pag uwi ko? Dito ka lang? Gusto mong maligo? Ha? Papaliguan ka namin bukas, gusto mo? Ayan po si Joylyn. Joylyn, babay ka na. Joylyn, babay ka na kay kuya. Babay ka na. Layo na inaabot niya. Ito siya, kawawa po siya. Kawawa naman si Joylyn, no? Ano? Ayan po si Joylyn. Ayan po, hanggang dito na lang muna ating video mga ka-lovers. Kung hindi ko po nakapag-subscribe dyan kay Lovers Vlog, paki-subscribe na po siya at paki-share po at paki-like na lang po at maraming salamat po.
Good morning po sa inyo lahat dyan. Side out sa Kalinga Partner. Lahat ng Kalinga Partner, side out po sa inyo lahat dyan. Good morning po. Maraming salamat po. Bye-bye!